2 araw pagkatapos ng pag-uusap namin ni Wright sa harap ng puntod ni Lola, ay naging busy na ito sa kanyang trabaho. Lagi na rin siyang umuuwi ng gabi. Kaswal na lang rin ang turingan namin sa isa't isa. Hindi pa rin kami umaalis sa bahay ni Wright. Dahil kay Reid, nagkalinawan na rin naman kasi kami ni Wright, kaya hindi na kailangan. Ayoko rin kasing magtaka si Reid. "Mami, wala pa po si Daddy?" Napatingin ako sa nagsalita. Pababa si Reid ng hagdanan habang kinukusot ang isang mata. Mukhang naalimpungatan ito. Tumayo ako at binuhat ito. Dahan-dahan ko siyang inugoy. Inilagay nito ang ulo sa pagitan ng leeg ko. "Wala pa, baby. Go to sleep ka na ulit." "I can't, Mommy. I miss Daddy bedtime stories," he murmured. "Ako na lang ang magkikwento sa'yo," I sighed. "Ano bang gusto mong bedtime story?" "Yung tungkol po sa king at sa queen. Iniwan po kasi ng king yung queen niya sa giyera, kaya po nakuha ng kaaway si queen." "What the hell?" "Baby, kasi ano." Natigil ako sa pagsasalita nang bumukas ang pinto. Nagulat ito nang makita kami. Bumaba si Reid mula sa hawak ko at tumakbo patungo kay Wright. "Daddy!" Napangiti si Wright at kinarga si Reid. "Oh, bakit gising pa ang bibi ko?" Tumikhim ako. Naalimpungatan siguro siya. Tiningnan niya ako sandali at binalik ulit kay Reid ang titig. "Ano ang gusto ng bibi ko?" "Bedtime story," Reid said. He tilted his head. "Tika, Daddy, bakit po ginagabi ka ng uwi?" "Marami lang inaasikaso si Daddy." Sinuklay ng kanang kamay ni Reid ang magulong buhok ni Reid. "Kung pagod ka po, huwag yun na po akong kwentuhan." Reid pouted. "No, basta para sa bibi ko, kakayanin ko. Let's tuck you in." Malambing na sabi ni Wright. Nilagpasan niya ako at umakyat na sa hagdan. Hindi niya ako tinapunan ng tingin. Tuloy-tuloy lang siya sa pag-akyat. "This is what I want." Huminga ako ng malalim at sumunod sa kanila. Sumilip ako sa kakaunting uwang sa pinto. Nakahiga na si Reid at nakaupo si Wright sa gilid nito. Nakasandal ito sa headboard habang nakataas naman ang mga paa na may medyas pa sa ibabaw ng kama ni Reid. Hindi na ito nakasuot ng necktie at grisot. Inilihis din nito ang long sleeve polo hanggang sa siko. "Saan tayo natapos?" Mahinahong sabi ni Wright. "Nakuha po ng kaaway si Queen." Huminga ito ng malalim. Marahan nitong hinahaplos ang buhok ni Reid. So ayun." Nang ma-realize ni King ang ginawa niya, nagsisi siya. Bumalik ulit siya sa palasyo ng kaaway para kunin si Queen. Nakipaglaban siya. Ginawa niya ang lahat. Sugatan si King nung nakapasok siya sa palasyo ng kaaway. Tapos, nanlamig ako nang makita ko na naman ang lungkot sa ngiti ni Wright. Nalaman niya na nagustuhan na pala ni Queen yung kaaway. She fell in love with someone else. "Wait, what? What happened to the king?" Reid asked innocently. Tumikhim ito. "Hey, let's go." Kasi nakita niya na masaya yung Queen sa bago niyang mahal. Umalis siya ng palasyo ng kaaway at bumalik sa sarili niyang palasyo. Kinulong niya ang sarili sa loob at wala nang pwedeng pumasok sa palasyong iyon kundi si Queen lang. What is he saying? Mahal na mahal po ni King si Queen. Nakangiting sabi ni Wright. Are they live happily ever after? The Queen live happily ever after with her new king. He sighed. The end. Bakit po sad ang ending? Reid said. Hinalikan nito si Reid sa noo. Hinawakan nito ang maliit na kamay ni Reid at dinala sa kanyang labi. Sad para sa king, pero di ba
Happy naman si Queen. Basta masaya si Queen, masaya na rin si King. Panandali ang nag-isip si Reid. Tinitigan nito ni Wright gamit ang mapagmahal na mata. I'm sorry, Reid. Alam kong unfair sa'yo ang naging desisyon ko. I want to protect myself from pain. I'm deeply sorry, baby. Umupo si Reid at niyakap si Wright. Sandaling nagulat si Wright, ngunit agad ding nakabawi. Good night, Daddy. Pinaloob nito si Reid sa kanyang mga braso at mahigpit na niyakap. Good night, baby. I love you so much. Sumandal ako sa pader sa gilid at tumingala sa puting kisame ng bahay. Napalunok ako nang bumukas ang pinto ni Reid. Paglingon ko ay mapanuring mata ang bumungad sa akin. Sabay kaming nag-iwas ng tingin. Bakit gising ka pa? Go to sleep. Mapupuyat ka. Marahan niyang sabi. I just want to check if Red's sleeping already. I said, yeah, tulog na siya, kaya matulog ka na. I flinched when I felt his hand on my hair. Nilayo nito ang kamay. Ikinuyom at ibinagsak niya sa kanyang gilid. Napagod ka na siguro sa trabaho mo. Tumango ako. Good night. Ngumiti ito ngunit hindi iyon umabot sa kanyang mata. Good night, my queen. Napatingala ako sa kanya. Tama ba ang narinig ko? What did you say? Good night? Umiling ako. No, the other one. You're sleepy. I didn't see anything. Nabigla ako nang hawakan nito ang magkabilang pisngi ko at halikan ako sa noo. Good night, Melissa. Tinalikuran niya ako at naglakad na patungo sa kwarto niya. Pinanood ko ito hanggang isara na nito ang kanyang pinto. What the heck? Huminga ako ng malalim at pumasok na rin sa sarili kong kwarto. Everything's fine. Just fine, right? Mami! Naalimpungatan ako dahil sa pagyugyug ng aking kama. Aimon. Mami, wake up! Magsisimba po tayo. Ang aga namang manggising ni Reid. Sandi ba ngayon? I asked. Dumapas na rin sa ibabaw ko at niyakap ang mga braso sa aking liig. Opo, Mami, bangon na. Hindi ka po iintayin ni Father. Kapag hindi ka po bumangon, iiwan ka namin. Iiwan mo ko? I murmured. Hinaplos ko ang buhok nito. Ayaw mo na ba kay Mami? Mami naman, biro lang po. Huwag ka na po magtampo. Alam mo naman mas love kita kaysa kay Daddy. I smiled. Talaga? Tumango ito. Bumangon ka na, Mami. Maantot ka na. Maligo ka na po. I chuckled. Kapag maantot na si Mami, hindi mo na ko love? Umalis ito sa ibabaw ko at naupo sa gilid ko. Hinawakan ng maliit na kamay nito ang aking braso at hinilan niya ako para bumangon. Love, syempre. Ikaw kaya ang the best, Mami, kahit maantot ka pa. Kaya bumangon na po kayo. Ito na, babangon na. Sa oras na umupo ako, ay tumalon na ito pababa ng kama ko. Tumakbo ito palabas ng pinto habang tinatawag ang daddy niya. I sighed. Pagkatapos kong gawin ang morning rituals ko, ay bumaba na ako ng hagdanan. Nakarinig ako ng ingay mula sa kusina at nakita ko ang mag-ama na nagluluto ng almusal. Daddy, ako ang maghahalo. Pangungulit ni Reid habang nakatuntong sa mataas na upuan. Sa gilid nito ay si Wright na may hawak na teflon. Kapwa sila nakasuot ng itim na aprons na may tatak na cut footprints. Tumikim ako para makuha ang kanilang atensyon. Hi, good morning. Kasual na sabi ni Wright. Ngumiti ito ng tipid at ibinalik na ulit ang tingin sa bowl na may lamang mixture. Ano ang niluluto nyo? Tanong ko. Pancakes po, Mami. Just sit back and relax. Kami na po ni Daddy ang magluluto. Tumango ako.
Umupo ako sa upuan at pinanood silang magkulitan. Naramdaman ko ang gutom nang maamoy ko ang margarine na ginagamit nila. Breakfast is served. Ibinaba ni Red ang isang plato ng pancakes sa ibabaw ng lamisa. Umupo siya sa tabi ko at siya mismo ang naglagay ng pancakes sa plato ko. Inabot rin nito ang syrup at nilagyan ang mga pancakes ko. Hinalikan ko ito sa pisngi. Thank you, baby. Kumain kami ni Red at Red lang ang nagsasalita. Sumasabat lang ako kapag tinatanong ni Red. Minsan naman ay nahuhuli ko si Red na sumusulyap sa akin at pagkatapos ay mag-iiwas ng tingin. Umpisahan na natin ang banal na misa sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Marahang sabi ng pare. Nang mag-aama namin na, ay hinawakan ko ang kamay ni Red, ngunit bumitaw ito at ang pinaghawak ay ang kamay namin ni Red. Lumipat siya sa gilid ko at iyon ang kabilang kamay ko, ang hinawakan niya. Humigpit ang hawak ni Red ng tangkain kong bumitaw. Tiningala ko siya ngunit nakatingin lang siya ng diretso sa altar. Matagal bago bitawan ni Red ang kamay ko nang matapos ang ama namin. Nakaramdam ako ng panlalamig ng hindi na nanunuot ang init ng kanyang palad sa akin. Ipinilig ko ang aking ulo para mawala na sa isip kong iyon at nag-focus na lang sa misa. Ang kapayapaan ay sumainyo. Maligayang bati ng pare. At sumainyo rin. Sagot namin. Magbigay kayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Nakangiting sabi ng pare. Inalalayan ko si Red na umakyat sa ibabaw ng upuan. Sabay naming hinalikan si Red sa pisngi, ngunit umiwas ito. Nanlaki ang mga mata namin ni Red nang magdikit ang aming labi. Para akong napapasong lumayo. Idinikit ko ang likod ng aking kamay sa labi ko. Tinitigan ako ni Red. Kagat nito ang ibabang labi habang namumungay ang mga mata. Huminga siya ng malalim at may dinukot sa kanyang bulsa. Inilabas nito ang isang puting panyo at iniabot iyon sa akin. Bumaba ang mukha nito at itinapat ang kanyang bibig sa aking tinga. I'm not sorry. Bulong nito. Nanginig ang aking tuhod ng amoy nito ang buhok ko. Inabot ko ang panyo nito. Lumayo na siya at binalik ang tingin sa altar. Wala sa sariling tinitigan ko ito. Nagising ako nang tusukin ni Red ang aking tagiliran. Tumataas baba ang kilay nito. Kinikilig si Mami. Nginitian ko ito ng tipid at hinalikan sa noo. Wala na ako sa mood para magsalita pa ulit. Huminga ako ng malalim para kalmahin ang sarili ko at pagkatapos ay ibinalik ang atensyon sa misa.